Silo-silo at pailaw ng Malasiki, Pangasinan. Tara at ating puntahan at pasyalan. Ang una nating pupuntahan mga ka-adventure ay ang Perpetual Help College, Pangasinan Campus. Bawat ngiti mong may gayuma. Wow, ang ganda rin ng mga pailaw nila dito mga ka-adventure. Oh, napakagandang pagmasdan. Iibig sa'yo, ikaw pala ang aaki sa... Sigurado tuwang-tuwa yung mga estudyante nag-aaral dito. Shout out po sa inyong lahat. Mag-aaral po kayo mabuti. Ayo'y laging Tara mga ka-adventure, silipin naman natin yung kanilang nasa tulay. Pero bakit ganun mga ka-adventure? Gusto ko lang naman tignan yung silo-silo sa Malasiki eh. Pero bakit may ganito? Sana all. balisa. Ito naman po mga ka-adventure yung tulay nila. Meron na rin po silang nilagay na pailaw. Oh, may nakasulat pang Pinablika, Malasiki, Happy Holidays. Ang ganda no? Napakatingkad ng mga kulay. Ilim ang pag-ibig ko. So yun na nga mga ka-adventure, papunta na po tayo sa kanilang plaza. Ito po yung harap ng plaza nila. Oh, nagliliwanag na rin. Hindi na madilim. Pero bago tayo pumunta mga ka-adventure sa kanilang plaza, diretso muna tayo dito sa kanilang munisipyo. Wow, ang ganda. Mayroon din mga pailaw na rin dito. Ang puso sa No more sana all na talaga dito. Good job, Malasiki. Sana tuloy-tuloy na ito. ibig kita. So yun na nga mga ka-adventure, papunta na po tayo sa kanilang plaza. Na pinagmasdan. At ito na nga, nandito na po tayo sa may bungad. Papasok paloob ng kanilang plaza. Wow, iba din. Ang liwanag na rin mga ka-adventure, oh. Bawat ngiti mong may gayuma. Hindi ma'am kabungga ang pailaw nila dito mga ka-adventure, pero laking tuwa at saya ng mga taga rito kasi nakalipas ng maraming taon, sa wakas nagkaroon na rin sila ng silo-silo o pailaw. Yahoo! Congrats po! Puso ko. Tara mga ka-adventure, tignan natin po yung iba nila ilaw dito sa kanilang plaza. At meron akong mga nakitang estudyanteng nagsiselfie-selfie. Ang damdamin. Kita sa kanilang mga mata ang saya dahil ngayon lang nila naranasan ito sa kanilang plaza. Dati daw kasi dumadayo pa sila sa ibang lugar para mamasyal, para makita yung mga silo-silo ng ibang bayan. Ang puso sa'yo'y So yun mga ka-adventure, andito na po tayo sa may kanilang tunnel of lights. Pero wrong timing tayo mga ka-adventure, di na natin nadatnan nakailaw. May kunting inaayos pa daw kasi, pero kahapon daw nakailaw na to. Pero antayin na lang natin ito mga ka-adventure, baka may grand opening ito. Pero okay lang yung mag-antay mga ka-adventure, sanay ka naman na. Ayun ang mga ka-adventure, mayroon po tayong nakita mga magkakaklaseng nagpapapicture. Tara at lapitan natin sila at naisipan kong isama sila sa aking vlog. Yay! Welcome to Malasiki! Welcome to Malasiki! No more Welcome to Malasiki! Hello! Kaya lagi ang manangkila! Hi guys! Welcome to Malasiki! Kanila dyan! Ang saya-saya naman! Maraming salamat mga ading! Mag-aral kayong mabuti! kay hirap. Bigit At syempre mga ka-adventure, pag napasyal din naman kayo sa may silo-silo ng Malasiki at nakalimutan yung magluto, daan lang kayo dito sa kanilang harap ng plaza, dito sa may harap ng public market. At dito po tayo makakabili ng mga iba't ibang klaseng ulam. Dito ka makakabili ng mga iba't ibang pagkain tulad ng inihaw na bangus, inihaw na hito, mayroon din mga barbecue at iba pang mga street foods na pwede nating mabili dito. ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, hindi ako Wow, ang sarap naman ng mga paninda nila dito. Nakakatakam naman. Sana all. Napabili tuloy tayo mga ka-adventure ng sisig. Ay! Ang dami rin mga taong bumibili dito mga ka-adventure, oh. Ang sasarap kasi ng mga paninda nila dito. damdamin. Para bang aking Ayun mga ka-adventure, oh, may nagbibinta din dito ng mga sweet corn. Ang sarap nito mga ka-adventure, lalo pag lagyan mo ng cheese. Mainit-init pa. Yummy! puso sa'yo'y
Meron din pala tayong nakitang nagbibinta ng balot. Oh, at nagpreprito ng mga fried chicken. Wow! Sarap ulamin ng mga ito. Kaya mga ka-adventure, tara na at arat na at mamasyal dito sa may Malasiki, Pangasinan. Maraming salamat sa mainitang pagsuporta dito sa Malasiki, Pangasinan. Maraming salamat sa panonood ng aking mga video. Merry Christmas sa inyo. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa muli. Paalam!